Mga kaibigan, ito po ang mga kapatid natin dito sa Babasit. Hello, kumusta kayo? Okay. Ha? Kumusta kayo? Okay. Magbumati kayo mga bata. Okay, so makikita niyo ang sarili ninyo ha sa internet at makikita sa buong mundo. Okay? Okay? Okay. So, ito po ang mga taga-Babasit. Nagtitipon sila tuwing Sabado ng hapon para makiusap sa Diyos at makipag-usap sa isa't isa because we are building ecclesial community. Ang ibig sabihin po, hindi BEC, hindi lang basic ecclesial community. Ang mahalaga dito, building ecclesial community. Okay, so maraming salamat po sa mga taga-Babasit at ngayon, ito po ang chapel ng Babasit. Okay? Napakaganda po. Okay? So, yun ang chapel ng Manawag. Ang baryo dito ay Babasit. Okay? West. Okay. West.